90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito,
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo? Tanda na kumakabit pa. Tigil nyo na yan. Hindi masaya. Dami mo naman nasaga. Pang-aga-aga. Ay, sa totoo, Ang aga yung kinagbitan pangit. Totoo? Oo! Sino yun? Ay, basta mamaya, splok ko sa'yo. Good morning mga kabisyo! Good morning sa lahat ng mga nakatutok sa ating ngayong umaga na to.
Listen up, come on! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila na jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming wit. Utak, sobrang bilis, iwan sa aming panis. Ito na ang makabagong tambalan, buong panis. Panis ka dun sa balita ko. Ano ba yun? Ano ba nangyari? So, ayun na nga. Eto na. Ano yan? Na-excite kami sa mga chismis eh. Oo! Eto na, merong nasagap tong si Marites. Ano Na kaya pala iba-iba yung naghahatid doon sa kapitbahay. Oo. Kasi meron ngang kabit. Ay. Kayo bang mga Gen Z, ganyan din kayo magchismisan? Hindi naman. Saktuhan lang. Kasi kami ganyan eh. Weh. Tapos ganito pa ka mag-usap. Tayo na nakakaalam nito ha. 3 tao lang. Ikaw, ako, tsaka buong barangay. Gano'n. Sa amin naman, Mars. Oh, Mars. May splok may ako sa'yo. splok. Oo, di ba? Spill the tea mo na. Ayan, spill the tea. Ay, oo nga. Ang kwento ng mga kabataan, ang tanong sa akin dyan na dati ha, nung hindi ko alam yung mga tea na yan, sabi sa akin nung isang batang kausap ko, what's the tea? Spill it. Sabi ko, chamomile, green tea, jasmine, yellow. Oo. Tapos sabi niya, no, tea means chismis. Oo. Kayong mga kabataan, kung ano-ano mga naiisip yung mga terminology. Pinakukumplikado lang. Kaya nga eh. Chismis lang naman. Chismis lang naman. Splok. Oo, diba? sabihin Biglang, mo. biglang may spill the tea. Oo. Diba? What's the tea? Tea please. Diba? Mga ganyang klase mga eksena. Pero kung ang bumusog sa'yo ngayong umagang ito ay chismis, at yan yung nagpapaligaya sa'yo, nagbibigay sa'yo ng matinding enerhiya, edi okay lang naman. Pero wag naman na nakasagap ka ng chismis, ikakalat mo yung chismis, dadagdagan mo o babawasan mo. Diba? Tama. Kinig-kinig lang. Tapos maggagawa-gawa ng opinion sa utak, ganyan. Tapos kung hindi mapigilang ikalat, sige, hindi naman natin mapipigilan eh. Tama. Lalo na kung ang chismis ay juicy. Tama. Kumabit kay boss. Ay. Yan, di ba? Kaya pala na-promote. Yan! Kapag kaganyan yung mga chismis, talaga nga naman juicy, di ba? Oo. May mga tao talagang hindi mapigilan na i-share yan, di ba? Wala naman tayong magagawa kung hindi mapigilan yan. Pero sana, wag na lang dagdagan, wag na lang bawasan. At wag din naman to the point na makakapanira ka na ng kapwa. Tama. Alam mo, importante siya sa kabisyo na kung meron kang gustong malaman na impormasyon, lagi ako naniniwala na diretsahin mo na yung taong involved. Tama. Agree. Di ba? Kasi sabi nila ang chismis ay parang tubig na 10 tao ang sumausaw. Di ba? Lumalabo na yung kwento. Hindi nagiging malinaw na yung mismong istorya. Correct. Isang example dyan na hindi ko makakalimutan eh. Yung paglalaro natin kapag ka team building. Tama. O kaya pagka kiddie party. Yan. 'Di ba? O kaya kapag ka Christmas Pass the message. Yes, true. Pass the message. Yung sinabi mo na isang linya, pagdating dun sa dulo, Iba iba na. na. Kasi iba-iba ng interpretasyon kada tao. Tama. Kaya pero though, hindi mo naman kailangan mag-explain sa lahat. Ito yung isang advice na ibibigay ko sa lahat. Bilang ako po ay naging biktima na ng chismis, Tama. naging bida na ng isang matinding mga chismis, Tama. ganyan. Hindi mo kailangang mag-explain sa lahat ng tao. Hindi mo kailangan ipaliwanag ang sarili mo, kabisyo. Hindi. Kasi kapag ang isang tao, hindi ka na niya trip, kapag ang isang tao, meron na siyang nabuong opinion tungkol sa'yo. Wala nang magagawa. Wala ka nang magagawa. Totoo yun. Kahit ano pang sabihin mo, pwede namang magbago, pero sa utak-utak niya, hindi eh. Ganyan talaga ugali Tama. niyan eh. Kaya pala ganyan yan. Tama. Kasi ganito yan, di ba? So magpapaliwanag ka ba sa ganyan taong sarado ang utak? Hindi na, sayang ang time mo. Ikaw na mismo lumayo, kabisyo. Trulalo. Ikaw na mismo ang mag-detach ng sarili mo sa mga taong alam mong hindi naman makakabuti para sa'yo. Correct ka dyan. Alam mo, may mga tao talagang hindi nakakabuti, pero nagsistay pa rin tayo. Katulad niyang ikaw ka nakatutok ngayon. Yung karelasyon mo sobrang toxic, di ba? Ang toxic na yan. Araw-araw ka umiiyak dyan. Yung mga kaibigan mo, sinasabihan mo sila na, ayoko na talaga sa kanya kasi talaga manloloko naman kasi talaga siya. Tama. Ganyan, di ba? Pero bakit? Pagtingin namin lahat sa Facebook, Okay?
close na kayo na para bang walang nangyaring Nangyari. pangloloko, Oo. 'di ba? Parang din eh. Tsaka believe din ako dun sa mga driver natin na bungangerang asawa, ang ingay-ingay tuwing umaga, tapos sila pa yung tagakuha ng mga pera. Ayan. Diba? Wala mahawakan yung mga driver natin ngayon. Pero, nananatili. Oy naman. Minamahal ang mga asawa nila. Kasi kapag halimbawa hindi mo naman inintrega yung pera mo sa asawa mo, 'di ba? Tapos alam mo sa sarili mo na magastos ka. Tama. O kaya tsuper ka na medyo marupok. Oo. Kung ano mang karupukan 'yan, 'di ba? Di mahirap nang meron ka laging hawak. Tama. Kaya nakakabilib din yung mga ganyang klase mga tsuper. At hindi lang yan, nakakabilib din, ante. Yung mga amo na pinagtsatsagaan nila yung tindera nilang nangungupit sa kanila pa isa-isang daan. Alam mo kung bakit? Oh, diba? Apakahirap kasi makakuha ng bago. Diba? Pero dapat pagka alam naman po natin na medyo kinukuhaan na natin, wag po nating pabayaan. Kasi hanggat I-call out natin. correct, hanggang inaalaw natin, iisipin nila, ay, Hindi mo alam. hindi napapansin. Abusuhin lalo. Trula Jen, Tama. 'di ba? Nag-umpisa yan sa paisa-100, tapos magiging 500. Tama. Tapos hindi mo alam, ang kinukuha na niya yung asawa mo. Ay! Naku po, patay tayo dyan. Asawa na. Asawa na yung Hindi na kinuha. pera. Oo, may ambag tayo dyan Kapag Tama. halimbawa merong sitwasyon na may nagnanakaw sa atin, gumagawa ng hindi maganda sa atin, ang ambag natin doon is inaalaw natin. Hinahayaan natin. Agree. Hindi natin sinasabihan, hindi natin kino-call out, Oo. tinitiis na lang natin. Okay lang naman yung pagtitiis Natural lang naman na tayo nagsasakripisyo. Pero kung halimbawa ito yung dahilan kung bakit, di ba? May panluloko nang nagaganap, may ambag ka doon. Tama. So, hindi mo dapat inaalaw na niloloko ka. Pero ito Agree. walang panluloko mga kabisyo Ano yan? Ay nako, alam niyo po ba na ang pinaka nakakatawang horror podcast Uy! ay nasa Nasa? Spotify, Apple Podcast, nasa YouTube at kung saan mo man gusto marinig. Ang kauna-unang episode ng Kwento na May Wagang Burnay. So may mga nagtatanong sa atin, Titan Jello, kung wala na daw bang Kwento na May Wagang Burnay. So meron pa rin po yan, nasa Spotify po yan, mga Kwento na May Wagang Burnay. Kami ni Diego Bandido yan Tama. Hanggang buong September may episodes niyan. Pero isinabay po namin ni Titan Jello yung horror version nito. Pero horror comedy. Tama. Yan. Kauna-unahan. Yan. Kauna-unahang horror comedy podcast hosted by Nicole Yala and Titan Jello. ayan. So nasa Spotify, Apple Podcast, Apple Tunes, Apple Podcast. Ayan na Google, naman tayo. Ano bang Nakalimutan mo na tawag? naman, ante. Anong tawag? Ayan, Apple. Tingnan mo. Isa ka din Huwag na ka. Apple lang yung sa may tindahan yung alam ko. Yan. So, pakinggan nyo po yan mga kabisyo na in-upload na yung ating, upload, download, up, down, left, right. Pag sa inyo, ano sa inyo? Dinownload, in-upload. Upload. In-upload. Uploaded na. Uploaded na. Yan. Tas so, download na. Ano ba? Downloaded Nalilito na? Downloaded. Hindi ko Kaya alam. ang uploaded na ba o downloaded na? Ang kakalito naman, ang dami ko na nga iniisip, dumagdag pa to. Basta, nasan Basta nandun dyan na, kwento na may wagang boo, as in B-O-O. Yan. Kasi horror comedy podcast po siya. Tama. Yan. So kung meron din po kayong mga kwento na gusto nyo pong i-share sa amin, pwede nyo pong i-share yan sa Love Radio Manila Facebook page. Ayun. Shoutout po sa lahat ng mga kabisa nating mga nanay na ganitong oras. Background po ang Love Radio habang naghahanda ng mga baon Tama. para sa kanilang mga anak na hindi naman kakainin. Yun lang yung nakakalungkot doon. Nakakalungkot pero kasi yun yung para sa aming mga nanay, para sa mga naghahanda, isa sa mga basihan ng success sa isang buong araw, yung pag-uwi ng anak, pagbukas ng baunan, wala nang laman. Malinis kasi kinain. nakaklase. Or pusa. Oo, kasi isipin mo, gising ng maaga para mag-prepare, tapos biglang wala namang kakain o hindi namang kakainin. Nakakalungkot. Pero hindi din naman natin masisi yung estudyante. Kasi pagdating ng tanghali, ang lungkot na ng pork chop. Oo. Yung pork chop ang tigas na, yun nanlalaban na siya. Ang lamig na. Oo, correct. Ano po ba to? Pork chop po ba to o chinelas? Di ba? Nanlalaban na kaya hindi mo rin masisi. Totoo. Yung hotdog, malungkot na din. Di ba? Lantutoy, hindi na siya masaya. Ganon. Yung kanin, mamasa-masa na. Correct, oo, kasi mapapunta na sa pagpanis, lalong-lalo kung pangatlong init na yan, di ba? Hindi din natin masisi. Kaya sana dumating ang araw ng matinding bonggasious na kayamanan
na kahit anong oras pwedeng mainit-init ang pagkain. Alam mo, isa yun sa mga inggit ko nung bata ako eh. Na Ano? yung baunan ng kaklase ko hanggang lunchtime, mainit pa rin. Mahirap lang tayo. Mahirap lang tayo eh. Yung baunan natin, yung libre sa chichirya, yung libre sa pansit. hotdog. Ganto Yan. libre sa hotdog, yung mga Diba? nakasingit. Hindi na nagre-retain ng yun, iinit eh. Pero yung kaklase ko, Ang ganda. 3 layer. Grabe. Diba? 3 layer. Social. Tapos binubuksan pa sa gilid. Milak pa, Oo, no? may lock sa gilid. Hindi Tapos, natatapon. hindi natatapon. Tapos iba yung lagayan ng ulam. Tama. Tapos iba yung lagayan ng kanin. Tapos iba pa pag may dessert. Tapos yung kutsara tinidor, yung natutupi. Oo, sa atin natitiklop. literal na tiklop na yung bakal na tupi. Correct. True. Diba? O di naman kaya yung libre sa Jollibee na Yan. kinuha lang. Oo. Gawain na nanay ko yung dati. Di ba? Kuha ng mga libreng Tapos gagawing pang gagawing lalagay lang sa plastic. Tapos gagawing pang spoon and fork. Dadaloy mga din ng kabisyo. Dadaloy din ng grasya, mga Totoo, hindi ka kabisyo. nag-iisa. Pinagdaanan natin Sa lahat true, yan. lalo at talang-along eklamo. Kaya mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ako naman po ang pinaka. Ano? Break pag! Sige, sabaw ka ngayon. Ano nangyayari sa'yo? Sige, Sino na nga ako? Pinaka, ikaw si Nicole Yala. Okay. Sorry, Pinaka. nakalima. Pinaka. Hindi yun line. Okay, ano? Ako ang kumikinang. Ano ba? Ayan, Bakit pinaka yung kumikinang. sinabi ko? Kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyo lahat na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan
Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako na bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic!
Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning sa lahat ng mga kabisyo kong mga Gen X na kahit may edad na, may asim pa. Shoutout naman sa lahat po ng mga Gen Z na nakatutok sa atin ngayon, ng mga millennial na rin. Mga baby boomers. Hi, baby Nakatutok ngayon. boomers! Good morning. Sa mga Gen Z na mahihilig sa mga na Gen X. Ay, pag-usapan natin yan. Shoutout sa inyo! Listen up! Listen up! Listen up! Come on! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod, kakasigaw. Darating ang panahon na magtatagumpay. Break it down, yo! Break it down and shout out sa lahat ng mga Gen Z na naaasiman pa in a good way sa mga tita. Nagka-crush ka na ba sa tita? Oo naman. Ay, talaga ba? Oo. Bakit mo na-crushan? Bakit na-crushan ng isang Gen Z, ang isang Gen X or millennial? Okay. Kasi alam mo, may mga nagkakagusto na Gen Z sa mga Gen X dahil nakikita namin siguro na mas yung pag-aalaga nila sa sarili. Yung So sinasabi mo na yung mga pag-aayos. Gen Z hindi nag-aalaga ng sarili? Tsaka yung siguro yung mindset nila, iba, di ba? Nakakatalino. Malawak na. Oo, correct. nakakatalino. Hindi, tsaka ano yan, ako wala ko nakikitang mali eh. Sa kunyari, may relationship ang isang Gen X at isang Gen Z. Di ba? Okay, hindi. Bata ka pa kasi. 25 ka lang eh. Tatanungin ko sana kung sino yung parang pinaka-youngest na nakarelasyon mo. Kasi nakakatakot naman kung may 15 years old, di ba? Wala. Huwag naman. Hindi, Wala bata ka naman. pa. So, hindi siya question para sa'yo. Sa akin mo siya itanong. Dali. Okay. Ako magtatanong. Ate, ilan yung anong edad ang pinakabata mong Hindi, naging o kaya karelasyon? yung... Hindi, wala akong batang karelasyon. Ako yung bata. Okay. Ako yung bata. Pinakamatanda. Pinakamatanda na Naging naging karelasyon karelasyon ko. Or time, difference in years. Okay. 11 years. Oo. 11 years Senior yung... na ngayon yun, no? Oo nga, senior na siya. Baka nasa kabaong na yun. Pero grabe ka naman, hindi. Nasa 6 feet below the ground. Sobra ka naman. Hindi naman amoy kabaong lang. Amoy cabinet. Oo. Tapos kung, kaya gets ko yung sinasabi mo na, kaya kunyari yung mas bata, trip nila minsan yung mas matanda. Because of the, ano sabi mo kanina, parang malawak na yung Mindset, pangunawa oo. 'di ba? Mas malawak na yung Kalmado na pangunawa. sila. Correct ka. Ang eksena doon, yung mga mabababaw na mga bagay, hindi na masyadong pinapatulan Tama. kapag may edad. Saka meron na ding, meron kasing certain degree of confidence kapag Oo. ka mas matanda. Parang parang ang angas nung dating nun eh, 'di ba? Parang yan. ang angas nito, parang kaya ako nitong protektahan. Tsaka Tama. higit sa lahat may pera siya, Oo. 'di ba? Hindi kayo yung kasi kapag ka minsan ka-batch mo, parehas kayo mahirap eh. Parehas Totoo. kayong hampas lupa, 'di ba? Wala kang makuha Kapag ka wala siyang pera, wala ka ring pera, Tama. 'di ba? Pero kapag ka yung karelasyon mo mas matanda sa iyo by years, malaki yung posibilidad. Hopefully naman, 'di ba, Tama. na yung mas matanda mas nakakaluwag-luwag na sa buhay, Tunay. 'di Alam mo, ba? ante, ngayon, ang daming mga Gen Z or millennial na umiibig sa mas matanda sa kanila. True. Lalo na kapag babae. Ang Oo. babae, napapansin ko ngayon ng mga Gen Z at millennial na gusto nila mas matanda talaga sa kanila. Hindi lang basta matanda, Hindi, wait lang. Mga babaeng Gen Z at millennial Yes. ang nagkakagusto sa mga mas matatandang, Na mga lalaki. tito, mga Tito na, angkol. angkol na. Mga angkol. Mas masarap doon kasi. Tsaka Oo, may parang asim. dama Oo. nila na mas mapoprotektahan ako nito. True, may ganun kasing pakiramdam Mas eh. maiintindihan ako nito. Oo, yun yung, tsaka yung nandun yung, yun nga yung sinasabi ko kanina, yung parang bang confidence level na, Oo.
alam ko na lahat ito, 'di ba? Napagdaanan ko na lahat ng mga 'yan. Meron ng wisdom. Tsaka ito talaga yung dahilan diyan eh. Bakit yung mga Gen X, yung mga older millennials, bakit sila hanggang ngayon mukha silang bata? Kaya tuloy yung mga Gen Z nagkaka-crush sa kanila. Kasi uulitin ko po totoo talaga to. Una na po kasi kaming naging pangit. Totoo 'yan. Promise, ang dami pong nag-glow up. 'Di ba? Ika nga ng mga Gen Alpha, 'di ba? Nag-glow up. That's ano ba 'yung sinasabi ng anak ko? English speaking kasi anak ko, nakakainis. Akala mo lagi naka-aircon eh. Ano sabi? Basta sinasabi niya that's basta glow up, parang nag-glow up kasi. Kasi totoo naman, yung mga Gen Xers na dati mukha talagang hampas lupa, mukha talagang kinayod sa kayuran ng nyog yung mukha, 'di ba? Ngayon kasi may pampafacial na, may pampa-rejuve, may pambili na ng mga kung anik-anik, 'di ba? May pampaganda at pampagwapo na. Alam mo, bilib lang ako sa mga Gen X, kayo nagpatotoo ng theory ni Charles Darwin. Aha. Survival of the fittest. Anong theory? Ano sabi mo? Theory. Ano ni Charles Darwin? Teorya ni Charles Darwin. English. Wag na, Tagalog lang naman ako eh. Parang mali eh. Ano? Sabi niya sa evolution ng mga English ng theory? Yan, very good. Subukan nyo talagang sabing churi. Churi na. Theory. Yan. Sa theory ni Charles Darwin na yung evolution. Evolution of man. Nakakaloka. Dati hindi pa masyadong na-develop yung itsura. Homo erectus. Erectus to Homo habilis, sapien, ganyan. Homo sapien na kami. Diba? Kasi una na nga kami naging tsaka. Kaya diba, by the time na tumanda kami, mas masarap na kami. Kaya mayroong mga nagkaka-crush pa rin. Pero wag po natin kakalimutan na usually these older people are already taken. Tama. Paalala lang po na itong mga taong to na mas matanda, kadalasan, sa tingin ko taken na po sila. Tama. Meron na po silang mga asawa, may sarili na po silang kapartner, di ba? Hindi ka papasok dyan porke bata ka, sariwa ka, at meron ka ma-offer na kung ano-ano sa kanya, di ba? Kasi marupok din kaming mga tita eh. Huwag yung taken for granted. Correct. Yung taken for granted, pwede yon na walang karelasyon. Pwede kang pumasok dyan. May makaka-entry point ka dyan. Pero yung taken siya, wag. Wag mong sirain. Wag mong sirain yung relasyon. Tama. Isipin mo, para Warakin mo lang. Correct. Ang alin? Yung relasyon o yung tao? Pwede. Hindi, charot. Hindi, wag. Wag mo papasukin yan. Isipin mo, papasok ka sa isang relationship, masaya ka, pero may tao kang tinapakan. May taong nasasaktan, may taong nawarak yung pag-iisip, puso, may mental health na matindi na yung anxiety, 'di ba? Nang dahil sa dahil sa kalandian mo. Tama. Okay lang lumande na mas matanda sa walang problema diyan basta hindi siya taken. Okay lang luminde basta nagkakaintindihan kayo ng nilalandi mo kahit may asawa siya. Hindi! Mali! O, sasya mga kabisyo, Ay, naku, hala ka, pag nag-second coming, tas yan yung ano mo. Sasya mga kabisyo, mali! Malis ka! Magbabalik po kami, kasama niyo pa rin mga titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello! At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Mali! Ito pala! Memories of 2019 on the beach and we vibe. Galing mo talaga, Master. Pasensya na, Master, nakapindot kasi yung OL. Hindi ko po alam. Yan. Ay, yung ganyan mo, kagabi nakikinig kami sa Katas na Nakalipas. Tapos merong ganyan si Uncle Dagol. Alam ko na kung sino nakabukas. Tapos sabi ni asawa ko, kasi galing kami Tagaytay eh. Sabi ni asawa ko, alam ko na, dito nakukuha ni Jello yung ano niya, yung kay Uncle. Sabi ko, oo, dyan niya nakuha talaga. Yan. Anyway, speaking of, gusto ko lang i-shout out ang prime designer of the South na yung gumawa ng ating napakagandang suit. Prime designer of the South na si
Paulo Baltazar. Hello po, Sir Paulo Baltazar. Kagabi nag-celebrate siya ng kanyang 15th anniversary in the industry as a fashion designer. Yan. At nag-celebrate din ng kanyang birthday yesterday. So, happy birthday, Paulo! Congratulations! And napakaganda ng iyong celebration. Dreams do come true. Ramdam na ramdam namin yan sa istorya ng iyong buhay. Congratulations at dalangin namin ang iyong matindacious to the maximum levelacious na pag-angat pa. Soar high and higher to the maximum level. Congratulations and we love you, Paulo Baltazar! Mabuhay ka hanggat gusto mo! Sa True Lalo. Last year kasi dapat, di ba, parang mag-host tayong dalawa ng Aliwan Fiesta. Hopefully may Aliwan Fiesta next year eh. Naway. Gusto niyang siya magdadamit sa ating dalawa. Totoo. Di ba? So, Maraming pag may salamat. Aliwan Fiesta ulit next year, for sure na yan si Paulo Baltazar ang magdadamit sa ating dalawa. Yan. Anyways, congratulations. So, salamat sa mga nakatutok sa atin ngayon. Kumusta po kayo? Shoutout po. Shoutout po dun sa mga may crush. Yun yung topic natin kanina. May mga nagtanong sa atin nun dati. Kung anong tingin natin dun sa relationship ni... Sino yun? Ni Si Apple David. Tsaka Yan. si... Saan pangalan nung... Basketball player. Basketball Never player. heard eh. Oh. Ay! Sira ulo to. Kala mo, lang. ano mo to? Anong pangalan? Anong pangalan nun? Hamunin mo to ng one-on-one. Hamunin mo. Hindi ko kasi naririnig talaga dahil ayoko makisali sa mga issue ng ganun. Ayaw natin makisawsaw sa mga makisawsaw. issue. Pero napag-usapan na rin naman natin kanina. Di ba nga sabi nga natin. Ako sa akin nga walang mali. masama. Oo, walang mali. Ayun, David. Si David. David ba? David ba yung pangalan? Ayun. Kamad. Ako talaga, hindi ko talaga siya kilala kasi bilang hindi talaga ako basketball enthusiast. Oo. Pero ang natatandaan ko ay ito. Nung time na meron akong crush na nagbabasketball sa barangay namin, mga liga-liga, sobrang kilig ko talaga kapag halimbawa nag-shoot, tapos nag-shoot yung tapos na-shoot yung player, tapos ituturo ako. Ay, gusto! Ang Nicoliala, namatay! Namatay talaga. O kaya bago siya mag-shoot, sasabihin niya, para sa'yo! Para sa'yo! Ay, nako. Kaya gets ko si Apple. Diba? So, hindi. Pero para sa akin nga, wala namang masama doon as long as wala sila pare-pares na karelasyon. Tama. Sobrang bata ba? 18 anyos ba? 18. Tsaka... years old. Oo. Yan o. Yun o. Tingnan mo sabi ni Engineer Aizon. Para sa'yo. 1833. 18 tapos 33 si Apple. Tingin ko naman wala namang mali. Nagkataon lang siguro kasi na teenager pa siya eh. Kung inurong natin, let's say, kunyari, 18 tas paki-minus, ilan po ang difference? Ilan po ang difference nila? Feeling ko kasi kapag inurong mo siya, hindi na ganun yung issue. Or issue kasi dahil teenager. Okay. Kasi tingin ko may mga explanation yung mga ibang mga eksperto 15 years sa daw. Facebook. Eksperto sa Facebook. Oo. Hindi eksperto sa buhay, eksperto sa Facebook. Hindi ba daw talaga fully develop yung utak ng isang batang 18 years old? 15. Ano masasabi mo doon, Ante? Baka nga dun sa part kasi na teenager siya. Hindi ko kasi alam yung kwento eh. Oo. Ako basta ang point ko kasi talaga, wala akong problema with the age difference. Kasi ganun talaga eh. Merong mas naunang pinanganak, merong talaga magkakagusto ko. Basta as long as ako, ang take ko lagi dyan, hindi kayo in a relationship. Wala kayong tinatapakang ibang tao. Maybe lang talaga dun sa part na yung may parang teenager kasi na yun nga, hindi pa ganun ka-develop, ganyan. Pero kasi pagka, on the other hand, bumuboto na rin naman ng 18-year-old. Tama. Or di ko kasi alam yung backstory. Okay. Di ko alam yung backstory. Ito na muna. Oo. Ang sa akin naman dyan, sa teknikalan, kung titignan natin, kung pumayag naman yung nanay, pumayag yung tatay, pumayag yung pamilya, na magkagusto rin siya doon sa may consent na magulang, di ba? Na, sige anak, hindi ka namin pipigilan sa nararamdaman mo. Correct. Okay lang. Oo, or nagiging groomer daw eh. Tama ba ako dun sa nag-grooming. Oo, grooming. Grooming is not grooming, okay. Oo. Okay, sorry. Hindi ko alam kasi yung backstory eh. Pero ako nanggagaling lang ako dun sa, I'm just coming from the age difference doesn't matter generally.
Yun. So ngayon, dun kayo sa kanila, hindi ko po alam kasi yung backstory doon. Yan. Before 18 po kasi. Before 18 years old. Sobrang minor. Yun lang. Okay. Sige, yun pala. O ngayon, it makes a difference. O, 'di ba? Okay. Nasa sa inyo yun depende. Pero buhay din kasi talaga nila yun. Ayun. Oo. Diba? Diba? Uy, grabe naman. Nagagalit ba kayo? Nagalit sila pala. Ba't kayo nagagalit? Kasi ayaw pala nila na ganun. Kami naman nagbibigay lang kami ng opinion namin. Oo. Sa amin naman walang masama. Ako, ulitin ko May disclaimer. Na magulang. Kung may consent ng magulang. Ako, disclaimer, hindi ko alam yung backstory. Okay. So, hindi ko alam yung backstory. Doon pa rin ako sa, pag may age difference, well, what can we do? At kunyari, Vic Soto and Pauline Luna. Madaming ganun Madaming mga ganun. Ang hirap kasi turuan ng puso. Ako lang sa akin lang to akin lang po ito. Kung i-cancel culture nyo, wala akong magagawa. Kasi sa akin ang hirap talaga turuan ng puso. Minsan naguguluhan din tayo sa sarili natin. Kahit gaano tayo katalino, gaano tayo kagaling, minsan sa pag-ibig nagiging tanga tayo or di natin alam kung ano yung nagiging desisyon natin. Ang dami kong kakilalang matalino na pagdating sa pag-ibig, promise, para bang yung totoo, tinag-aral ka ba? Ganun. Si mahirap talaga Okay. Mahirap. Okay, kung ano po ang paniniwala ninyo, nasa sa atin po yan. Ayoko talaga ng mga ganitong topic. Sana doon na tayo nag-focus. Sana doon na tayo nag-focus sa kwento ko. Kwento ko na lang, di ba? Yan. Tinanggalan tuloy ako ng trabaho dito. Diba? Tanggalin na daw ako. Kaloka. O sabi nung isa, matanda na kasi si Pauline no, naging sila ni Vic. Okay. Kasi yun, baka mas maaga. Galit, Mas maaga. Oo. Okay. 16, 17, o di sige, wag po kayo magalit. Okay. Pasensya na ha! Huwag kayo magalit. Hindi namin, we're coming from, may mga Gen Z na nagkakagusto sa mga tita. Yes. Ganon. And, walang mali doon as long as you are of proper age, I guess, talaga. May consent at wala kayo pare-parehas na karelasyon. So, babalik tayo dun sa kwento ko. Ang difference namin is 11 years Ako na lang. Gagalit kayo dyan Hindi, okay lang naman. Wala namang masama. Ang daming perfect. Hindi, Alam mo, ito talaga, Jello, promise. Ako talaga yung you have to know me. Ayoko talaga ng mga topic na yung bang tas isa-splice. Sa splice, tapos kukunin lang yung mali. Hindi, kukunin na yung mali dyan. Ready na tayo. Kukunin natin yung mali at kukunin yung mali. Pero sa akin nga lang ako maninindigan ako. Kung tingin nyo mali yun, di ba? Tignan na lang natin yung ending nila. Kung magiging ako naman maninindi. Ba, o hindi yung relationship nila. Malay mo sila yung unang couple na magpapatunay. Oo, di ba? Na mag-debunk. Tama ba ako dun sa word ng ante? Theory. Ng theory. Theory. Na mali yung iniisip natin na hindi pa tama yung ganung Oo. Ako naman, naniniwala ako na next topic na. Ayaw natin ng mga topic na nega. Balik tayo sa good vibes. Tama to. Shoutout muna kay Apple David tsaka dun kay David ba yun? Shoutout muna sa inyo. Kung ano yung pagmamahalan ninyo, go lang. Wala pong alam si Nicole. Ako na po ang sasalo ng lahat dahil ayaw nyo naman po talaga pag-usapan to. Ako lang po yung nagbigay ng topic na bakit may nagkakagusto na Gen Z sa Gen X. Oo, yun lang naman yun. Na-open nga namin. Pasensya na po mga kabisyo kung hindi nyo po gusto yung topic natin ngayon. Okay, good vibes na! Okay! Balik na tayo sa good vibes kasi ever since si Nicole ayaw sumahusaw sa issue. Oo, tama. Good morning po sa inyong lahat. Salamat. Relax lang po kayo mga kabisyo, ha? Oo. Tumaas po ang mga presyon nila. Oo nga. Napaangat natin. True. Ang mga At least nagising sila sa biyahe. Naantok sila kanina. Hindi, may mga opinion kasi talaga ngayon no? Grabe. Kung single ka ngayon, Nicole, anong pinakabata na pwede sa yan? Layo na tayo! Lumayo na tayo, guys! I saw you in person almost 20 years ago during the mall tour of Boys Next Door and you still look the same. It's the light, guys. It's the lighting.
Iba na yung Lighting yan. Ang Wag ganda mo tayo ngayon, nun. ante, no? Ah? Sa suot mong pulang damit. O sabi nga, may Parang nagsabi si nga Mondragon. kanina, oo. Maleta na lang kulang Oo. mo yung nakaganon. Daniela Cassie. Mondragon. Oh, yan, Daniela Mondragon. Sabi nung isa, Cassie. nakapangbinyag. Yan. Hindi naman. Nakapangbinyag. Sabi nung isa, mantel. Para kang pungsoy expert. O, di ba? Pero kayong puncture expert. Ma'am, sino yung naiwan sa gas station? Ayan, nakakaloka kasi almost 4 million views na yon. Hindi ko ini-expect yung na yan, yung okay, so daming tatanong, nagsasabi, for the content. Syempre, content lang. Pero, kaya siguro marami nakarelate dyan kasi hindi siya it's not impossible. May mga nakakaiwan talaga. Ang dami ko nabasa doon sa 1,000 plus comments doon. Ang dami ko nabasa doon na nag-grocery na may sasakyan, umuwi na naka-tricycle kasi nakalimutan nila na may dala silang sasakyan. 'Di ba? Yung mga ganon, at yung may mga motor, ganon din eh. Diba? Kaya nagkakaroon ng sabaw moments tayo sa buhay natin. Pero mabalik ko lang din, mga kabisyo, sa mga nagagalit po sa amin at mga natutuwa po sa amin ngayong umaga na to, meron na po kaming makabagong podcast na pwede nyo pong subaybayan. Nag-drop po kagabi ang kwento na mahiwagang Burnay. B-O-O-R-N-A-Y. Ito po ay diskaril ako, kakainis. Nilibre na lang yun ng kape. Kakayamot eh. Diba? Ano tawag doon? Yung kwento na may wagang Burnay, nag-drop na kanina. So ito po yung kauna-unahang horror podcast, I think, diba, sa Pilipinas. So nakakatawa po itong horror podcast. Yan. Go! So available po yan sa Spotify, sa, saan ba to available? YouTube. Sa yan. Apple Podcast. Apple yan. Music ba yun? Apple Podcast. Apple Music or Apple Podcast. Yan. Apple lang yung alam ko. Apple Podcast. Literal. Ganyan. So nag-drop na po kami ng first ever episode. So at kung may mga kwento po kayo nakakatakot, yan. kami na po bahala na mag-twist doon sa nakakatakot yung storya. Papasayahin po namin kayo. Correct. Hello sa inyong pong lahat. Salamat sa pagtutok. Nakakaloka. May podcast na. Oo, actually yung podcast po, Tambalan Podcast, ay ilang years na ba yun? Parang kasi pandemic siya eh. 6 years na ata, kaya ang tawag sa akin, isa sa mga OG na podcasters. Oo naman. Pero 6 years lang parang paano ka naging OG sa 6 years? But anyways, meron na po talaga. It has more than 200 episodes. Nag-season 1 na. Ang season 1 is Chris Choper. Season 2 is Diego Bandido. Then, wala pa pong season 3. Pero, ang meron is parang spin-off ng kwento na Mahiwagang Burnay, which is Mahiwagang Burnay. Yan po. Tawa naman ako sa inyo, tanggalin nyo kagad ako ng trabaho ko. Ano naman nanay ko? Bakit? Ano nangyari? Kanina nabasa ko lang. Ano sabi? Tanggalin nyo kasi ba't pa natin napag-usapan? Hindi ka sure kung ikaw yung tinatanggal. Parang ako. Ako. Hindi ka sure. Meron ding meron ding Gina G brain fart nga hindi brain fog. Oo. May difference daw. Maiksi lang. Hindi mo rin sure kung maiksi yung moment. Oo. Diba? Mali mo matagal. Oo. Nakakatuwa, no? Alam nyo, natutuwa kaming mga DJ. Bakit? Kasi sobrang gagaling at tatalino na rin talaga ng mga tao ngayon. Yun yung napag-usapan namin ni Titan dati. Sabi ko sa kanya, alam mo, Jello, hindi mo na pwedeng etchusin yung mga tao ngayon eh. Kasi it has worked for me, yung mga etchus na yan. Kasi madaldal ako eh. Nag-work yan ng ilang beses, maski na nag-aaral ako, na-etchus ko talaga yung mga tao. Kaya lang, mas because of the information, easy na lahat. Oo, easy na lahat. Di ka pwedeng umetchus eh. Malalaman nila kapag ka, etchusera ka lang. Diba? Di very good. So, kung brain fart versus brain fog, di good. Dagdag kaalaman. Hindi pala Mas marami lang though akong alam, nakakilala na ginagamit nila yung brain fog versus brain fart.
to be honest, first time ko narinig yung brain fart. Mm-mm. 'Di ba? Kasi yun lang. Anyways. Wala sa amin, ano lang yun. Ingot-ingot ka lang. Nakalimutan mo, ingot-ingot ka naman. Ganun lang yung kapitbahay namin correct. Galit sa'yo, binato pa Kalimot na. ka, parang ano naman to, sabaw ka naman, sabaw ka lutang na naman. naman to, Lutang di ka ba? na naman. Mali ko bang brain pag. Magkakain ka kasi. Ganun lang sa amin dun sa kalsada namin. Di ba? Sa Ricarte Street. Nakakarinig ako ng gano'n. Brain, ayan. Ay. Ito, bumalik na naman Bumalik na naman. To be honest, I almost fell in love with someone way younger sa akin. Hindi, alam nyo mga kabisyo. Interesado ako dito. Wag lang tayo mag-example eh. Sige. Ito. Boyet, patingin ng Seymour. Ito, yung TBH. To be honest, I almost fell in love with sa Blue App. Yan. Okay, basahin natin. To be honest, I almost fell in love with someone way younger sa akin. Kahit nakahalikan ko sa party yung guy. Nung nalaman ko na 10 years younger siya sa akin, iwas agad ang lola nyo. Pero to be honest, hindi ko alam kung paano siya iwasan. Oo. Laging nagde-text at parang linta na sumusunod. So, ganyan ba kayo mga Gen Z? Good luck na lang sa akin. Good luck na lang sa'yo. So, ibig sabihin, until now, nandyan pa rin. Ooh. So, ang tanong ko sa'yo, bakit ka umiwas nung nalaman mong 10 years younger? Anong dahilan? Sige, kung ako sasagot. Huwag ka na magbigay na Hindi, kung ako yung sasagot, bakit ako iiwas sa ko sa 10 years younger? Oo. Siguro kasi sobrang mas immature nga. So Depende ayaw mo nang, baka ayaw mo nang immature, ikaw pa yung mag-aalaga, Oo. gusto mo ikaw yung aalagaan. Pero depende din sa tao kasi may mga iba na gusto nila na inaalagaan sila versus, at meron din gusto Nag-aalaga. na sila yung nag-aalaga eh. Depende. Parang may mga ibang tao na mas gusto nila yung sila yung mahal nila isang tao versus sila yung mahal na mahal. Tama. May mga kakilala akong ganun. Gusto nila yung feeling na mas mahal nila versus sila yung minamahal. Oo, Kanya-kanya. tsaka kayo nga mga wag na nating etchos-etchosin din talaga. Nasabi nga ni Auntie kanina, wag na nating etchos-etchosin din. Ang dami po ngayon Gen Z at Millennial na napapaibig sa mga mas bata o mas matanda sa kanila. Totoo po yan. Tanungin mo yung anak mo. Oo, ang stand ko lang Diba? talaga dyan is hindi, basta hindi sobrang bata. Oo. At ang stand ko lang din talaga dyan is walang karelasyon. Tama. Walang mga masisirang mga pamilya. Kaya nga 'di ba sabi nauso nga yung salitang gusto ko ng mga daddy. Yan, yung mga ganyang salita ng millennial at Gen Z eh. Oo, daddy. Type ko yan, parang daddy. Ayan. Ganon. Sabi nung isa, bet ko talaga yung mga bagets kasi fresh. Oo. Mas malala daw kung walang minamahal. Sabagay, hindi naman malala yun kasi wala pa talaga, hindi pa siguro dumadating yung para sa'yo. Chulalu. Hello, Lana88. Salamat. Okay. Being single is a choice. Oo naman. Tama. Lahat naman is a choice. Kahit na sabihin natin na na wala akong choice ito na lang yun eh. Hindi, yung fact na pinili mo yan still is a choice. Tama. Yan. Just to hear words that zaddy. O ngayon yung tawag, diba, zaddy with a Z. Kilig yarn. Yan. 17C, ang bilis. Okay. Sabi nung isa si Zari, I don't think so. My mama and papa, sabi, has an age gap of 10 years. Oh, diba? And mas okay kasi nauunawaan sila. At ito napansin ko, kapag nag-Seymour, tingnan ako, Boyet, kapag nag-aaway sila, yung isa hindi naimik. Ano naman sila sa grooming, no? Hindi na grooming yung sa aso. Ako din yung sa aso. Nagpapag-groom kami ng aso. Oo. Di ko nga alam yun eh. Aso-aso lang talaga eh. Huwag na natin balikan. Hindi, babasahin ko lang. Case-to-case basis daw. Case-to-case. Si CR ka? Totoo ba? O iiwan? Hindi ka na talaga kaya to.
Totoo ba? CR ka? Seryoso? Iina. Bumalik ka lang. Kausapin ko sila. Sige. Yet, ano mo muna yet magsi-CR daw siya. Si Ate Yan. It's me muna. Yan. Okay. Larga. Naiihina po na para bang may sakit sa pantog. Anyways, kumusta po kayong lahat? Sana po napakabonggacious ng inyong araw today. Dito po sa amin sa Pasay, medyo umuulan-ulan. Nakakaramdam po kami ng medyo madilim na panahon. Kumusta po sa area po ninyo? Shoutout natin, nasaan lugar po kayo talaga? Yan. 1, 2, 3, go, kanya-kanya muna. Kanino ba nagsimula yan? Yung 1, 2, 3, go, kanya-kanya muna. Mga eksena yan ng mga bata, di ba? Okay. Hello kay Etra from Davao. Maang aga mo na stress. Ma-stress. Di naman. Dami lang talaga. Kaya yun yung rason talaga kung bakit ayaw nating sumausaw sa mga issue. Kasi nakaka-haggard yung pagiging perfect ng mga tao paminsan. 'Di ba? Anyways, ganun talaga. It is what it is. Hello kay Ramon from Bataan, AJ from Mindoro. Uy, totoo to. Yung nangyari sa Nepal. Nepal na border ng China. Ewan ko kung nakita mo siya, Jello. Bumalik ka na. Oo. Yung nangyari sa Nepal, nakita ko. Grabe yung flash flood. As in, tingnan nyo po sa news. Walang binuhay yata yun. Nadaanan ko nga. Grabe, ang tindi. Alam mo, sa totoo lang, life is really so short. Ang iksi po ng buhay para mahagard tayo. Ang iksi po ng buhay para ma-stress, mag-focus sa bashing, mag-focus sa mga bagay na hindi natin ikakaganda, ikakayaman. Ang iksi po ng buhay Life is too short. Who would have thought na yung mga nandyan sa Nepal, dun sa area na yan, 'di ba, na kunyari naglalakad lang sila o kaya may binibili. Who would have thought na ang bilis kasi. Yun na yung flash flood na yun would take away their life. Hindi natin masabi ang buhay. Hindi natin masabi. So wala lang, parang while may mga tayo, while G tayo sa marami mga bagay na natitrigger tayo sa marami mga bagay, let's also not forget our happy triggers. Tama. Because life is too short. Tama. Ang isip po talaga ng buhay para mag-focus sa nega. Diba? Sabi ni Ken dyan, parang pang-apocalypse yung nangyari. Oo. Totoo. Parang pang-apocalypse. Wipe out talaga. As in, nung nakita ko, yun yung unang ko nakita kaninang umaga pagising ko dapat pagising mo, ang una mong ginagawa, nagpe-pray, hindi hahanapan yung cellphone. Nagkakataon lang kasi talaga is nag-a-alarm. Hindi! Joke lang. Mali. Oo, totoo. Parang eksena sa movie. Parang hindi totoo. Grabe talaga yun. Grabe. As Kaya in, be kind always, mga kabisyo. True, be kind always. Kasi, at hindi lang yan yung being kind. Because you don't know kung ano yung laban ng isang tao. Tama. Kala mo patawa-tawa lang yung tao. Kala mo okay lang siya. Kala mo chill lang siya. 'Di ba? Tapos hindi mo alam kung ano yung laban niya. Totoo. Hindi mo alam yung laban niya. Tapos sinamaan mo ng ugali. Binash mo ng bongga. Chinismis mo ng malala. 'Di ba? Hindi mo nag-aano lang yan nagpe-pretend na masaya nagtatrabaho lang siya, nagpe-pretend siya na okay lang siya. Kasi that's the person's way to cope. Tama. Tapos sisirain mo yung araw. Kawawa. Gagawan mo ng kwento ng hindi maganda. Totoo. 'Di ba? Di mo alam kung ano yung magiging epekto nito. So again, ulitin lang po natin, in a world that you can be anything, please be kind. Ang iksi ng life, promise. Alam mo, minakausap akong eksperto. Sabi Saan? Saan eksperto yan? Naninervous ako sa mga nakakausap mo eksperto eksperto. Sabi niya, alam mo, sabi niya sa akin, Jels, alam mo, nakakalungkot lang bakit tumataas ang case ng mga may anxiety ngayon or depression. Hindi naman dahil sobrang hina na ng isang tao. Dahil may mga nagpapatrigger
sa kanila. Mhm. Dahil nga sa social media na. Yeah. 'Di ba? May mali ka lang ma-post sa social media, wawarakin na buong pagkatao mo ngayon Totoo At yan. yun ang pwedeng sumira sa iyo. At kawawa yung isang tao Correct, na, correct. na talagang normal lang naman sa isang taong magkamali. At May normal, nasasabi tayo oo, na, na mga hindi wrong grammar or correct. something na ganyan. Or nasasabi tayo, may opinion tayo that's opposing to the Nasa atin opinion of other people. Oo, na sa ating opinion yun, hindi mo opinion yun. 'Di ba? Na pwedeng magpa-trigger ng isang anxiety. Kaya mga kabisyo, kung malungkot po kayo, ito lang naman ang isa lang masasabi namin. Yan. Isang horror o nakakatakot na magbibigay din sa inyo ng saya. Ayan. Ano ba Our yan? horror comedy podcast. Horror, ganun pala banggitin. Horror comedy. Horror comedy. Ano? Horror lang sa amin yun. Horror, diba? Horror lang sa amin yun, ante. Horror comedy podcast po na pwede nyo na pong pakinggan. True. Yan. Ito po ang mahiwagang Burnay. Pakinggan nyo po yun. Yan. Yun yung title ng podcast. Si Nicole kaibigan, si Jello eksperto. Gets mo? Oo. Ano? Madalas ang kwento mo, puro kaibigan. Madalas ang kwento ko, eksperto. Mga eksperto. Yan. Okay. Siyempre, kung ako ang magkukwento, siyempre may mga eksperto tayong napagtanungan. Saan daw mapapakinggan? Okay po, saan po ba mapapakinggan? Spotify, YouTube. YouTube, and Apple Podcast. Apple Podcast pala yun, no? Yata. Tama ba, Boyet? Apple Kanina Podcast? pa tayo mali. Kanina pa kami mali eh. Promote kami dito. Apple Podcast ba? Ang pagkakaintindi ko po sa brain fog ay mahamog ang utak or nahamugan ng utak kaya malabo mag-isip, sabi ni Tiny Ron. 1, 2, 3, go! Kanya-kanya na! Oo, ganda nga! 1, 2, 3, go! Kanya-kanya na! Bahala ka na lang kung ano pagkakaintindi mo. Ayan. Shoutout na muna po sa lahat po na may mga kaarawan ngayon. August 27. Happy birthday! Opo. Sabi ni Jay Abad, parang hindi nila alam sinasabi nila kanina pa. Sino? Kami ba? Sino ba? Kami ba? Sorry na, hindi ka namin na-please today, ha? Sorry. Paumanhin. Diba? Kung di kami umabot sa level ng utak na meron ka. Masyadong intellectual. Kami po ay hanggang dito lamang. Lalo na po ako. Ano pa ba ako? Nakakaloka. Tingnan mo. Wag daw natin pasukin yung 1, 2, 3, go kanya-kanya na. Mababash na naman. Bakit? Nakakabash ba yun? Grabe, lahat na lang. Ano, hindi na kami magsasalita? Nakakaloka kayo. Di mo mala, andat kilad na atilas. Basta, ang sabi ni Mark My Game, ang bilis ng araw, Burmans na next week. Yan! Diba? Ang bilis. 1, 2, 3, go kanya-kanya na. Suportahan ta ka. Oo. Salamat ng marami. Watching from Doha, Qatar. Good morning. Ay, nako. Sabi ni Justified, lahat na lang. Bakit kayo gamit nyo alias, hindi tunay na pangalan? Kasi, para dun sa mga hindi po nakakaalam, in case you missed it, meron po kaming, lalo na yung mga DJs nung araw, meron po kaming mga tinitrigger, kinikater, trigger tuloy. Na-trigger kasi ko eh. Kinikater na mga particular segments. Tama. So, kunyari dati, si Chris Chuper. Yan. Tapos ako po, in case you miss it also, Nicole Yala is pun for Colegiala. Kasi nung pumasok po ako, medyo parang Colegiala-ish. Ngayon po, college din ako. Nicole Yala pa rin. Ayan. Tapos si Titan Jello is Titan Gel. Yan. Tapos yung tunay niyang name is Angelo. Tapos, sino pa ba? Si Rocky Terra. Yun, Rocky Terra siya kasi rumaraket. Tapos, sino pa ba? Si Maratoni kasi nagmamaraton. Yan. Tanya Chinita kasi Chinita siya. Yan, ganon. Hello kay siya. Hello sa faculty room of Isabel Foundation Inc. Ayan. Hello po sa inyo. Salamat. Kailangan ng kape. Yan. Di ko kailangan ng kape. Gusto ko ng masarap na tapsilog. Yan. Nakaraan kasi mga kabisyo. Hindi ba parang, ano yung DJ Aroscaldo? Pwede naman. DJ Aroscaldo. Depende naman po yan kung paano mo po bibit-bitin. Minsan nga may mga, yung mga pangalan nila, pagkain. Di ba? Mga ganon.
Bakit po si Papa Jack dati cool hanggang labasan? Kasi ako yung nag-VO noon eh. Cool hanggang labasan. Ako yun eh. Papa Jack, cool hanggang labasan. Alam mo naman medyo naughty-naughty. Yan, kaya yun. Naku, ngayon ko na lang ulit naalala yun. Cool hanggang labasan. Hatid kita hanggang labasan. Oo, ganon. Sakay ka na, hatid kita hanggang ganon. labasan. Galing. Shoutout po kay Vincy. Shoutout daw sa'yo. Kapon may nagsabi, ikaw pala si Lil Vincy. Hello po sa inyo. Yan, siya po. Ayan, ang nagulat nga ako, ante, parang ang bilis lang ng pangyayari. Saan? 6 na taon na po pala yung Yung My Chinita Girl. Parang Kasi kailan pandemic eh. Pandemic. Pero parang kailan lang yung pandemic, pero pagbabalikan natin, 6 years na 6 pala. years ago na. Pero 2016 pa po kasi yung song na yun. Sobrang 2016 mo nagawa yung My Chinita Girl. Ano naman na- daw? di- Request, ay na- wala pa ba? may Request mga- daw nila live. Sige po, mag ano na lang, kita-kita po tayo sa Hatid Saya Concert. Yan. Ano pong ginagawa nyo dati during breaks nung wala pang live? Wala. Alam mo, ito ang mas question to ask is, nung wala pang social media, anong ginagawa namin pag break? Kasi, naturally, anong ginagawa namin pag break? Ibig sabihin, pag off, pag wala kami sa radio, anong ginagawa namin? Nagsi-social media kami. Ngayon, ito, nagla-live kami sa Blue App, Black App, ganyan. At kung saan man, o kaya gumagawa kami ng content, nag-a-answer kami ng mga comments, ganyan and all. Noon, hindi ko rin, and masasagot din to ng mga Gen X di ba? Noon, wala namang cellphone, pero siguro nakikipag-usap kami literal sa mga tao. Dumadaldal talaga sa mga tao. Yun yung bagay na ginagawa talaga namin. Kami ni Christopher dati, tahimik lang talaga kami, promise. As in, magkaiba kasi kami ng personality talaga nun eh. So pag sa radyo, rat talaga. Pag natapos, as in, tahimik. Na para bang hindi kami friends, ganon. Yun. Watching from San Jose, Tarlac, nanonood po kami live sa work. Thank you. Favorite tambalan ko ito. Salamat po. Maraming salamat po. Ano daw ang pinaka-weirdest food combination natin? Ako wala kasi hindi ako ma-explore sa food, parang ganun. Parang ang kinakain ko ay yung mga usual na pagkain. Same. Pero Hindi pwede ako ako kumain ng iba't ibang putahe na iaain sa akin. Lahat yung titikman ko. Oo. Panay kami tawa ni Mama pag naririnig ko kayo sa radyo. Thank you. Maraming salamat po. Napapasaya po namin kayo, ha? Salamat. I love the ganchillo outfit, Miss Nicole. Thank you. Alam mo, tagal-tagal na nito. I think nag-work pa ako sa bank. Totoo? Oo. In fairness, ang nag-work pa ako sa bangko nung Pretty. Tsaka hindi lang yan. In fairness, hindi, dati maliliit yun lang yung butas nito eh. Hindi, lumaki. Hindi, yan pala talaga yung style Ganyan niya. talaga yan. Malaki po ba ang sweldo pag naging DJ? Depende sa, sa gagawin mo. I think generally hindi. Hindi. Wag natin sila bigyan ng false hopes. I think generally sakto lang. Sakto lang. Pero, di mo sure. Depende Kailangan kasi mo sa diskarte. Depende So, kasi sa sarili mo. at kahit hindi DJ, I think kahit anong job, yung bang, ang pagka nagtrabaho ka po ba sa bangko, mataas mo ba yung sweldo? I think depende sa Tatrabahuan mo lifestyle, depende sa layo ng opisina mo sa bahay mo, depende, nakakabuhay ba ito ng pamilya, depende pa din, ganyan. Ang saya po kasi ng work nyo eh. Masaya talaga yung work namin. Totoo talaga yun. Masaya talaga. Pero hindi mo lang alam kung gaano din katindi yung pressure dito. May pressure po dito. Yun yung talagang katotohanan dyan. May pressure. Na lang ako. Oo, may pressure talaga po dito. Sobra, It still is a job. Ano siya talaga? Kailangan kumita ng mga boss namin. Yun lang yun. Hindi po siya madali Pero masaya siya. Hindi lang kami nagpapasaya, kundi may mga iniingatan din po kami nga. Correct. Mga bagay-bagay. Oo.
Boses mo pala, Miss Nicole, yung kay Papa Jack. Na ako lang nalaman. Oo, Papa Jack. Cool. Hanggang labasan. Ganun. Baka ma-miss natin yung ano ko, Ilan pa? Hindi pwede. Matatawa na naman tayo niyan. Nakita kita before. Hi, Mommy. Ano nangyari? Saan, Dad? Wala naman, Dad. Ay, to the rescue na. Oo, rescue na. Wala naman, Daddy. Ano lang. May mga, wala. Lagi ako nakikinig ng Love Radio habang nagmamaneho. Thank you, Salinal. Kuminis po yung mukha mo. Gumanda po kayo unlike nung panahon nyo dati po. Sinabi ko sa'yo, hindi lang po ako ito. Lahat po ng Gen X. Nauna na po kasi kaming naging pangit. Wala yung isa kong picture. Papakita ko yung picture ko kasama si Bobby Guard. Grabe. Madadamay pa si Bobby Guard. Hindi ito Ito si Bobby Guard, kumanda na rin ngayon, kunyari. Di ba, ang ganda na rin, ang pogi na rin ng Bobby Guard di ba? Si Bobby Guard naman, yung kasabayan kong DJ, tatlo kami niyan Sexy Terry, ako si Nicole Ayala, and then si Bobby Guard. Si Bobby Guard yung kumanta ng Nicole Ayala. Siya yun. Singer yun parang atinista ba yun? The Araneo yun Nicole Ayala. Sabi ni Marvin, may nakita akong preview. Jello pa sabi naman nung enough. Opo. Pinost ko sa stories Marami pa po. Abangan nyo pa po mga kabisyo. Marami pa po kayong abangan Ayan po. Nakakaloka. At nakakatuwa kabisyo dahil dami natin natututunan sa atin. Tuntua nga po yung nanay ko. Yan, buti nga sa'yo. Sabi ng nanay ko Di ba? Buti nga sa'yo. Yan. Kasi nagbasa siya ng Hindi kasi kaya nga po sinuot ko po yung yung retainer. Para po magkabit-kabit po yung biting ko. Kasi sobrahan sa F Enough. Enough. Sabi niya kasi, do you think is enough? Sabi ko, Enough? Enough! Enough! May responsibility pa po kayo after ng oras po ninyo ng adlib sa radio station? Opo, meron. Meron po. Mas importante ba ang chemistry or consistency? Ooh. If you can have both, why not? Oo, mas importante pa. Pero consistency. Tama. Consistent. Kasi work out yung Yung chemistry, eventually you'll find common ground lalabas Pero yung consistency, yun, mahalaga talaga yun. Pag ang isang tao hindi consistent, kabahan ka. Wala. Totoo yan. Nabalikan mo na ba yung asawa mo sa gasolinahan? Nabalikan ko na po, nakabawi na po ako. Nilibre ko na po siya ng bibingka sa Tagaytay. I think masaya na siya today. Nakita po kita sa isang mall way back 2016. Hindi naman po ako, snatcher nung time na yon. Hello po, watching from Australia, si Che Willie J. Hoy, ang hinahanap po namin ay mga tambalanista, mga kabisyo natin from, anong bansa, Jello? Hong Kong! Abangan nyo po kami sa Hong Kong, mga kabisyo. Wow! Diba? Kada para bang kumakapromote, kala mo may show. Pero ang gusto lang po talaga namin, sino po dyan magpapadala ng alay? Sino po dyan manilibre sa amin sa KFC? Hindi po kami maarte. O kaya, dimsum. Yan, Diba? Makatikim naman kami ng mga sa Hong Kong. Alam mo yung isang, hindi pa tayo hindi pa? Hindi pa. Alam mo yung isang hindi ko makakalimutan na eksena sa Hong Kong. Kaya nung pumunta ako, dati-dati pa, kaya lagi ko tong sinasabi na social media is curated reality. Hindi natin dapat paniwalaan lahat na nakikita natin sa social media. Hindi porke nakikita mo na ang isang tao, for example, OFW, naka-boots, naka-winter clothes, 'di ba? May background, correct. Correct. Magara na agad ang buhay porke may background na pangmalakasan. Kasi maganda naman talaga sa lugar nila. Totoo. Hindi ibig sabihin nun, agad-agad na ang buhay po nila ay sobrang maayos na. Pumaldo na, 'di ba? Kasi ito nga yung isa sa mga I always say this, I always make kwento about this kasi tumatak talaga siya sa isip ko Nung pumunta ako sa Hong Kong, many years ago, more than a decade. So, dami Pilipino dyan, 'di ba? So, merong grupo ng mga OFW
sa isang restaurant. Nandun din ako dun sa restaurant na yun. Nasa kabilang table ako. So, nakita ko, meron silang isang milk tea na in-order. Isa lang yung milk tea. Pero, take turn sila sa pag-post nung milk tea. Okay. Na iisa lang. So, what does it tell us, 'di ba? Na, pag pinost mo na yon, tapos ang nilocation mo is kung ano mang restaurant in Hong Kong, tapos pa-milk tea ka, ang dating nun dun sa mga makakakita is, grabe, pa-milk tea na lang sa Hong Kong talaga, 'di ba? Pero ang hindi nyo po alam kung ano yung backstory behind, Bago which is makabili ng milk tea. Oo, bago makabili ng milk tea, ano yung pag-aambag at naghati silang 4. Tama. Nakita ko talaga yung pinagpasapasahan talaga nila eh. So we don't believe everything that we see on social media. Wag po Agree. natin lahat paniwalaan kasi that's curated reality. Tama po. Hindi po yun nakikita natin sa social media, yung actual na totoong buhay ng isang tao. So, let's not be quick to judge. Tama. Yun. Hello, sweet! Good morning. Korak! Sabi ni Gadot Irinko. Salamat. Sana makita ko sa personal si TJ Titangelo. Eh, di ba? Dalaw ka dito! Hello po. Dalaw-dalaw. I love you too, Joey Roganot. I love you. Buenos dias, Buenos dias. Señora Nicole. Muchas gracias con ustedes todo. Ano daw masasabi sa blood control? Nakakalungkot. Oo, ayaw na po namin. Nakakalungkot. Speaking of flood, bumalik na naman sa utak mo. utak ko yung nangyari sa Nepal. Grabe talaga yung nangyari sa Nepal. Woo! Maswerte pa tayo, hindi pa nangyayari yung ganun sa atin. Pero Sabi ni Romy Ray Briones, naalala ko dati sa isang tambalan episode, Miss Nicole, may nag-alay ng pianono kasi naubusan kayo dati. Kasi pumunta ako ng merong problema. Okay. Kasi pag may pumunta, mapasok dito na engineer namin, parang pili ko may problema agad. Tapos ako pa yung nagre-remote. Oo, di ba? Aray! So, meron kasing pumunta ako dati sa na nga yun, Laguna, yung may masarap na pianono. Pumila ako, pagdating ko doon, walay na. Ubus na. So, next day, parang on air, sinabi ko, grabe, nabusan ako ng pianono doon sa lugar na yon. Tapos, may nagpadala the next day. Sweet Ganyan. naman. So sweet. Last one. Okay. Hindi, wala pa naman. 1 minuto pa. Sabi ni Anna Lorraine, kagabi tawa ko ng tawa sa mga katas na nakalipas. Just in case you miss Tanya Chinita na Uncle Dagol, they are in the evening slot, 9 p.m. to 12 midnight. Grabe, bagay na bagay sila sa oras na yon. Super perfect. Tama. Watching from PMO SLSU, Main, Lukban, Quezon. Hello, Jepoy. Jepoy? Nanonood sa atin? Si Jepoy? Nakaka-happy ang Jepoy morning hearing you. Yan. Ano ang secret sa ageless beauty? Siyensya. Hindi ko pwedeng sabihin na... Kwarta at siyensya. Oo, siyensya. Alam mo ba, mahirap na lang talaga ang pangit ngayon. Charot! Charot lang. Nakita mo ba yung EDSA DOS throwback mo? Oo naman, nakita ko na. Nakita ko. Di na daw kita yung scar ko. Konti na lang. Hindi na halos nakita. Na para bang wala nangyaring pagtanggal ng Adam's apple. Ha? God is good. Ang galing. Wait lang kayo dyan, ha? Mga kabisyo, mag-mute lang po kami saglit dahil may kailangan lang po kaming trabahong gawin. Saglit lang po ito. Ilang minuto lang po. 1 minute. I-time nyo ako, ha? Kung 1 minute. Sobre. Eh di 1 minute 30. Time nyo ako. Binawi.
Ayun. Nag-mute nga ni. Nag-mute nga ni. Wait nyo lang muna. Sana po magkaroon ng podcast with Nicole, Chris Choper, Diego at Titan Cello. Mukhang masaya yon. Iniisip ko pa lang, napapagod na ako. So it's a no. Nakakapagod yun! Grabe! Baka hindi ko kayanin, parang... Sorry, basta yung reference ko. Hindi ko alam, bigla naglaro sa isip ko. Ano pa naman? Basta yung reference ko. Ano pa naman, ante? Ante naman eh. Basta yung may reference akong hindi maganda. Ayan. Hoy! O bakit? Ano iniisip nyo? May kinalaman ba ito sa boss? Tagal Gen naman, X! boss. Gen Boss, X! boss pa Kaya yung sa nga, inyo? Gen X! Ang Gen tindi X! naman ng sa inyo. Taxi na sa amin. Ay, nako. Taxi? Ilan sa taxi? Dami. Taxi na nauso. Oh, alam ko yung iniisip mo, Mi. Oh. Couch daw. Ay, nako. Shoutout po sa lahat ng mga nakatutok at tuwing umaga sumasama po sa amin. Kapag may mga gusto po kayong pag-usapan natin na topic, kahit mapapahamak po kami, handa po namin. Ay, hindi kami handa. Ayoko. Hindi pala. Mali pala. Ayoko. Si Auntie talaga. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi matanda na tayo. I want to protect my peace. Oo. Minsan lumalabas yung talaga yung generation at edad natin. Oo, Kanina kasi parang ikaw, ako, kasi laban na laban kay, pwede ka naman lumaban. Kaya lang kasi madadamay ako. Si Auntie, so, nakita ko talaga. Nakita mo, nag-step back ako eh. Muna, Withdraw ko eh. Kasi Oo. I truly believe that success and happiness is peace of mind. Tama. I agree. Peace of mind talaga yan. Tama po. Kahit gaano ka kayaman, gadami mong pera, kung wala kang peace of mind, wala din eh. So I'd like to protect my peace. Totoo. Kaya kung gusto mo may mga pag-usapan ng mga issues na tingin mo controversial, bahala ka, Jello. Ikaw na lang. Ayoko. Kasi ako yung sumunod Ayoko. ng bato kanina eh. Ayaw. Yun. Yun po mga kabisyo. So, basta mapapasaya po namin kayo, gagawin po namin ang lahat. Yeah. Basta sa kapayapaan din po natin. True. O, tingnan mo sabi ni Anna Lorraine, matanda na kami, DJ Bahala ka Jello. dyan, Titan Jello. Oh, bahala ka dyan. Iwanan ng kung inawanan ng partner. Oh. Diba? Live pala yun. Kala ko recorded. Yung alin po, ang alin ang akala mo recorded? Madami mga bagay na akala po ninyo ay live or recorded dito. Hindi nyo alam. Yan, no? Uy, naka-confine daw sa heart center ang mama ni Al Marlon. Get well soon, mama! Hello kay Hami. Miss Nicole, pa-shoutout po. Nagkita na po tayo ng OJT ako sa Love Radio. Hello po! Ngayon po ba ito, sabi ni 6'7", live po ito. Malamang live. Pwede bang nag-live ng kahapon? Pwede bang nag-live ng kahapon? Okay. Yung advertisement. Minsan po recorded siya, minsan hindi. Kala ko po kasi AI. Hindi po. Naka-omad pa rin ba? Hindi na masyado. Kapag kaalam ko lang na, kunyari, may dinner na masarap, ganyan, the whole day, hindi na ako masyadong kakain. May paparating na naman pong bagyo this weekend. Oh, no. Dito naman kayo, Australia, punta. Alam mo nga, yung Asia nga, hirap na kami ipunin yung pamasahe. Friend tayo eh. Di meron, madami dyan. Kaso, Australia. Asia nga, hirap na tayo ipunin yung pamasahe. May organizer na gustong kumausap eh. Hindi ko lang pala na ano. Oh. Next time, malay mo. Fiesta Kultura po, no? Hello po sa inyo sa Fiesta Kultura dyan. Hello po. Uy, naway, malay nyo, mag-workout po natin. Nandito po, bukas po kami para sa mga gusto nyo pong gawin namin sa inyo. Kakantahan po kayo ng isang Nicole Yala sa Australia. Bangin ka ba? Kasi nahuhulog na ako sa'yo naman kasi. Unggoy ka ba? Kasi
Kasi sumasabit ka sa puso ko naman kasi. Pustiso ka ba? Kasi. Kasi. Magandang morning sa lahat ng mga Gen X natin na may nasagap na latest chika. Anong latest, Marites, Marisol at lahat ng mga nakikisawsaw. Good morning! Kumusta po kayong lahat? Sana ikayaman niyo po yung chismis na yan. Tama! At kung ano naman po ang baon ninyo mga chismis ngayon, naway, ikaganda ng buhay ninyo. True, lalo. At ikayaman at ikaganda nyo. Tama! Kung nakakapangit rin lang yung chismis na yan, wag na lang. Break it out, yo. Break it down. Ano ba? Let's go! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming wit, utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito na ang makabagong tambalan. Uy, boom, panis! Panis kayo sa mga Gen X. Bakit? Wala, gusto ko lang sabihin. Kailangan ba mag-away? Panis din kayo sa mga Gen Z. Bakit? Wala lang, gusto ko lang din i-shoutout yung Gen Z, Millennial, tsaka Baby Boomers. Bro, wala pong ilang beses na po namin na-encounter yung katanungan na ano po ba yung pinakamagandang generation? Oo. Sa tingin ko, hindi naman po dapat mag-away-away ang mga generation. Tama. 'Di ba? Kasi ang bawat generasyon po ay may mga kanya-kanyang mga storya, good things. Tama. May mga bad things, 'di ba? May mga Tama. ganon. Ang important issues naman babalik tayo dun sa kabaitan. Tama. Manatiling mabait anuman ang iyong henerasyon. At marami kami natututunan, syempre, sa mga Generation X. Yan. Chill. Kasi alam mo kung ba't kayo marami natutunan sa Bakit? amin? Kasi ang dami naming dinaanan na hindi nyo na dinaanan. Tama. Dinaanan namin ang lahat ng iba't ibang uri ng computer-related stuff. Yan. 'Di ba? So kung ngayon, kahit yung mga bata, kaya na nilang kayo mga Gen Z, ang bilis ninyo matutunan yung sa internet, yung mga app, mga ganyan. Hindi ko nga alam yung mga tawag paminsan 'di ba? Yung 7-year-old ko, grabe, ang bilis. Nung minsan, meron siyang game. Ano yung game na yun? Basta meron siyang laro Game Boy, Hindi game. PS4, Steam Deck. Steam Deck, hindi namin. Alam lang, deck lang, double deck double lang. deck. Tsaka deck of cards yan. Deck of so cards. may ganun. nilalaro siya Steam Deck. Meron siyang isang game doon na Spider-Man. Okay. Na hindi ko, baka ang binili ko yatang version is yung version na fake. So hindi niya malaro-laro. So gusto niya laruin kasi kakapalabas pala ng Spider-Man. So parang ano siya. So ang ginawa niya, nagtanong siya kay AI kung paano niya maiayos, ma-open. Maya-maya mo kita ko, naglalaro na ng Spider-Man. Sabi ko, grabe, samantalang ako nung inabutan ko dati. To be honest, alam to ng mga kapwa ko Gen X, hindi po ba nang inaral po natin ang computer? Parts of the computer, screen, keyboard, CPU. Inabutan namin yan. Kakaloka. Inabutan namin yung tunog na para mag-connect ka sa internet is Ganyan talaga. Ang hirap kaya manood ng sa madaling araw ng mga hindi dapat panoodin kasi maririnig eh. Ganun pala yung tunog. Ganun yung tunog. Kaya siguro talagang, di ba sabi mo kanina, mas marami kayo natututunan. Tama naman. Pero kami mga Gen X, gusto din namin matuto sa mga Gen Z. Marami. Gusto namin maintindihan kung bakit ganyan kayo mag-isip. Tama. Kung bakit parang mas chill kayo kaysa sa amin. Ba't gusto nyo ng matcha? Hindi naman kami lagi talaga nag-chill. Kasi iba lang talaga rin yung paano kayo magtrabaho, paano kayo mag-isip. At kami naman, hindi naman kami nag-chill eh. Kahit tingin-tingin yung nagmamatcha-matcha kami, relax-relax kami. Hindi rin chill. Marami rin kami iniisip. Correct. Gusto din namin maintindihan kung bakit ganyan yung takbo ng isip nyo. Ayaw lang namin talaga ginagawang komplikado minsan mga yung mga bagay. bagay. Gumagawa kami ng mga paraan na mas mapapabilis namin yung trabaho. At ayaw rin kasi namin nakukulong kami sa isang paniniwala lang. Ganon. Marami kaming tinitignan. Na iba't iba. Kasi nga, the information is already there. Tama. So, ang sagot talaga dun sa tanong na ano ang mas magaling na generation, di ba? Wala. Lahat.
lahat po tayo may mga kanya-kanya po Lakas. tayong lakas at may mga kanya-kanya din po tayong mga kahinaan. Tama. Ang natutuwa lang ako sa mga Gen Z is iba na rin talaga yung takbo ng inyong pag-iisip. Tama. For example, meron akong isang beses na may nakausap ako na Gen Z na inano niya talaga ako parang nasoplak ako dun parang Tinapik ka. na barda, na barga? Bardagon? Hindi, iba yun yung barga. Iba yun Ay, dugyot sorry, yun. Yung sorry, barga, naguluhan. dugyot yun. Ang naguguluhan na ako sa mga terms ko kasi ang dami. Iba-iba kasi. Dami. Okay, Diba? tinapik ka. Natapik ako kasi parang nainis ako kasi bakit? Nung tinanong ko yung Gen Z, sabi ko, pagod ka na ba? Tapos sabi ng Gen Z, pagod na ako. Ako, Gen X, hindi ako napapagod Oo. Promise, hindi ako napapagod, promise. Halata naman, di ba? Hindi ako napapagod. Totoo. parang hindi talaga ako napapagod. Ihi lang ang pahinga. True. Dighay lang ang pahinga, ihi lang ang pahinga, ganyan. So sabi ng Gen Z, yes, pagod na ako. Nainis ako. Kasi, nainis ako kasi bakit siya pagod? Tapos nainis din siya kasi nagtanong lang naman ako kung ba't, at sinabi niya lang naman yung totoo. So ako parang gets mo yung sinasabi ko na hindi ko maintindihan bakit feeling ko nagpapagod-paguran. Hindi, pero wala ba kami karapatan na magsabi rin minsan? Yun na nga. Na pagod kami? Correct, diba, correct. nahihirapan, Oo. tao lang din tayo, nasasaktan. At saka in fairness, tinanong ko nga kung pagod. Di sumagot lang. Pagod, Siguro oo. kasi nasanay lang din kami mga Gen X na kahit pagod kami, sasabihin namin hindi. Okay lang. Pag tinanong mo ako, tanongin mo ako, pagod ka na ba? Pagod ka na ba? Kaya pa. Carry. Yun yung automatic Hindi ko sasabihin na pagod ako. Lalong-lalo na kung nagpapa-impress ako sa tao. Oo. Sabihin ko talaga, kaya ko pa. Laban Wala pa. lang to. Oo. Pero ang sakit na ng likod. Totoo. Yung utak ko parang, Diyos ko Lord, paano ko to gagawin, di ba? Kaya na-amaze din ako sa utak ng mga Gen Z na pag tinanong sila kung pagod sila, sasagutin talaga Straight to nila. the point. Oo, straight to the point. Oo, pagod ako. Kasi nararamdaman namin At saka to be fair, oo nga naman, tinanong ko naman kung pagod Nagsabi lang naman ng totoo. Bakit parang kasalanan ninyo? Tama. Ganon. So, again, ulitin natin, kanya-kanya. Kanya-kanya po tayo ng henerasyon, kanya-kanya tayo ng kalakasan at kahinaan. Ang importanticious po, respetuhan. Tama. At maraming natututunan sa mga magulang natin, ante natin, at mga nakakatanda sa atin. Ganun din naman, marami rin kayo matututunan sa mga anak, pamangkin, o mas nakakabata din sa Speaking inyo. of matututunan, anong pwede mong idagdag sa aking vocabulary today na Gen Z term? Ang ganda ng mo. Anong vocabulary? Sige, katulad tuturuan na. kita ha. Kasi kanina Katulad. nagkamali ako dun sa Barda Ano yung Okay. Barda? Barga? Barga. Ito sinasabi ngayon ng mga Gen Z millennial ngayon na nasa hindi lahat ha. Hindi lahat. Hindi lahat. Yung mga yayamaning Gen Z, Hayaan na natin hindi sila. kayo kasali sa Swerte usapan. na talaga buhay nila. Di kayo na ang Mga true pa rin natin true. yan. Ayan. Ito, Barga. Ano? Ito ang meaning nito ay dugyot. Barga is dugyot. Pag sinabihan ka, uy! Barga ka Barga mo ngayon! Hindi, tsaka wag kang ibig sabihin, pag halimbawa Gen X ka, sinabihan ka ng Barga, pero nakasmile siya. Huy, ang Barga mo! Wag kang parang feeling mo, tuwan-tuwa ka pa. Tama. Iniinsulto ka niyan. Pangit mo pala. Oo, dugyot! Yan. So, dagdag ka naman, Barga. Diba? Ayan. Mga Gen X, wag matutuwa pag sinabihan ka ng Gen Z ng Barga. Tama. Ibig sabihin nun, dugyot ka. May mga sinulat pa ako Sharks. Ito. Ano yung sharks? Ito, sharks. Patingin. Patingin. Ante. Sharks naman. Grabe, no? From the Lalim word na. pating. Diba? Sharks. Oo. Diba? Marami tayo natututunan. Iba-iba na no? Very good. Ito pa, meron pa. Sige. Tita, Ito. sharks naman yung ATM. May laman ba? Ganon. Ayan, Tama ba yan. yung pagkakagamit? Oo. Sige. Tapos, Ito, no cup. ano ka? Alam mo yan? Oo. Ano to? Nakalimutan ko na. Ulam ko nga kanina, limot ko na No cap is parang, ano na nga yung no cap? Ito. Yung no cup, Ibig sabihin parang, totoo. true. Walang sinungaling. No Hindi cap, real. Real. True lalo at walang halong eklabo. Walang Yan! etchos. Walang Yan. etchos sa So kung inyo. sa amin, walang etchos, true lalo. Sa inyo, no cap. No cap. Yung balita tungkol dun sa kabit, nako, no cap. Yan. So kami, yung balita tungkol sa kabit, true lalo yun. Ganon. Yun. So we can learn from each other, mga Tama. kabisyo. Yung mga Gen Alpha, yung mga mas bata. Mas iba yun. Oo, iba. Pagka ang kasi kami, mga Gen X,
X, kapag ka nakita kami ng lalaki na maganda yung katawan, malaki, ganyan, tawag namin Borta. Borta. Sila, Giga Chad. Giga Chad. Giga Chad. Parang ano lang yun Parang game sa computer. Tama, gigabyte. Parang gano'n, gigaload. Gigaload, di ba? Di ba? Kanya-kanya na, mga dumagdag pa to sa isipin natin. Tunay. Nakakaloka. Pero maraming salamat na ngayong oras na ito kayo po ay nakatutok sa amin na makibagong tambalan po. Ang tambalan ng isang Gen X. At Gen Z. Muli ako po si Nicole Yala. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yung cellphone mo parang tunog 3310. Ganun pa rin. Ang ganda-ganda ng cellphone mo. Huwag ka nang inaano ka ba ng cellphone ko? Palitan mo. Bakit? Nawala ako dun sa ano natin dahil sabi ko may 3310 na tumutugtog. Grabe ka. Wala kang pake. Malakas. Metro's #1 Love Radio. Basic!